kapalaran mo. Sa araw na ito, pang-araw-araw na Chinese Horoscope January 11, 2021. Bago natin umpisahan ang video na ito, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kapag may bago akong video na i-upload. Maraming salamat! Abangan ang special shoutout pagkatapos ng video na ito. Ang araw, sa ilalim ng kontrol ng pag-sign ng kambing, ay hindi nangangako ng isang nasusukat na buhay at kapayapaan ng isip. Mas makakabuti kung sa Lunes ay umiwas ka sa pagbuna, huwag makisali sa mga pagtatalo at iskandalo. Subukang huwag isa-puso ang mga kaganapan sa napakahirap na araw na ito. Sa personal na buhay, ang Chinese horoscope para sa ngayon ay hindi nakakakita ng anumang mga hadlang patungo sa iyong kaligayahan. Gayunpaman, ang lakas ng Yin Earth ay napakalambot na maaari kang mapagkaitan ng kakayahang manindigan para sa iyong sarili. Kahit na buong tiwala ka sa iyong kapareha, subukang kontrolin ang kanyang mga aksyon. Mas malapit sa gabi, ang mga antas ng pagkabalisa ay maaaring biglang tumaas. Ang oras ng ox ay hindi nagdurusa ng hindi kinakailangang kaguluhan at walang laman na mga kaguluhan. Dalhin ang tulong ng aromatherapy kung ang mabigat na pagninilay at pag-aalala sa araw ay pinapanatili kang gising. Para sa iyong budget, magtrabaho sa pagpapabuti ng iyong latersyang pampinansyal. Maaari kang mawalan ng isang malaking halaga, kaya pinapayuhan ng Chinese horoscope kung hindi ka matutong gumastos ng maliit na pera, hindi darating ang malalaki. Rat horoscope, pinayuhan ng horoscope ng Chino para sa daga ngayon na itaboy ang lahat ng pagdududa. Nasa mabuting kalagayan ka, paghusga sa bilang ng mga humanga. Ang 28 buwan ng buwan ay kanais-nais sa mga tuntunin ng pagpapabuti ng hitsura. Ang paglabag sa sirkulasyon ng enerhiya ng Earth ay sinamahan ng pangangati at mga pantal sa balat. Mag-apply ng mga herbal mask at compress. Kung wala kang sapat na kumpiyansa sa bukas, ilagay ang mga bagay sa iyong mga saloobin. Ang lahat ay nakasalalay sa iyong sarili, kaya pinapayuhan ng Chinese horoscope, tretuhin ang iyong mga saloobin bilang panauhin, at sa iyong mga hangarin bilang bata. Ox horoscope, pinayuhan ngayon ng Chinese horoscope para sa ox na ganap na sumuko sa interes ng pamilya. Kung hindi ka kasal, agad na magsimulang maghanap para sa kalahati mo. Pagtrabaho sa iyong sarili, iwasan ang pagkamayamutan. Ang oras ng kambing ay nakikilala sa pamamagitan ng eccentricity, hindi pagkakapare-pareho. Gamitin ng may sensinang pamamaraan sa paghinga upang kalmado ang sistema ng nerbiyos at mapawi ang pagkapagod. Gumamit ng pagkakataong mapagbuti ang iyong sitwasyong pampinansyal. Gayunpaman, matalinong suriin ang iyong mga kalakasan at kakayahan, nagbabala ang Chinese horoscope, hindi mo maaaring itulak ang 2 kutsara sa isang bibig. Tiger horoscope, pinayuhan ka ng horoskopyo ng Chino para sa tigre ngayon na isipin ang tungkol sa kung gaano kakadikit na emosyonal sa iyong pamilya. Ang isang malusog na agahan ay makakatulong na palakasin ang iyong kalusugan at simulan ang araw na may positibo. Ang oras ng kuneho ay nagbibigay ng kagalakan at pag-asa ng isang himala. Upang maiwasan ang mga problema sa kakulangan sa ginhawa at pagtunaw, kumain ng mga cereal, prutas, at mga produktong gawa sa gatas. Huwag hulaan na walang kabuluhan kung anong mga pagsubok ang naghihintay sa iyo sa hinaharap. Inaangkin ng Chinese horoscope, ang tukso na sumuko ay magiging lalong malakas bago magtagumpay. Bumuo ng mga pangmatagalang prospect, huwag matakot. Rabbit horoscope, ang horoscope ng Chino para sa kuneho ngayon ay nagpapayo na magtiwala sa kanyang karunungan ng magulang. Ang kaligayahan sa pamilya ay nangangailangan ng seryosong trabaho. Huwag pumunta para sa palakasan, mga nakaraang pinsala ay maaaring lumala. Ang oras ng tandang ay mayabang at hindi nagkompromiso, may panganib na labis na pag-overestimate ng mga lakas ng isang tao. Upang mapanatili ang tono ng kalamnan, pagsasanay ang pamamaraan ng Qigong. Tulad ng para sa mood, maraming nakasalalay sa pagmamayari mo. Subukang ganap na baguhin ang iyong imahe upang magmukhang pinakamaganda. Sinabi ng Chinese horoscope kahit na ang isang makapal na lubod ay nagsisimulang mabulog sa isang solong thread. Dragon horoscope, ang horoscope ng Chino para sa dragon ngayon ay nangangako ng isang matatag na maayos na relasyon. Dapat mong pakinggan ang kalahati mo. Upang hindi magdulot ng gulo, huwag gumamit ng hindi napatunayan na mga pampaganda. Ang oras ng aso ay hindi nagdurusa ng marahas na pagbabago, mas mabuti na huwag magmadali sa mga radikal na pamamaraan. Ang mga maskara ng honey ay nakakatulong na mapanatili ang kagandahan ng balat.
Tulad ng para sa iyong mga profesional na aktibidad, subukang huwag i-advertise ang iyong tagumpay. Naaalala ng Chinese horoscope, itinago ng isang mahusay na mangangalakal ang kanyang kayamanan at tila mahirap. Marunong magtago ng sikreto. Snake horoscope. Pinayuhan ka ng Chinese horoscope para sa ahas na subukang i-refresh ang iyong pandama. Ang lakas ng yin earth ay nagdaragdag ng pangangailangan para sa pangangalaga at pagmamahal. Ipaglaban ang iyong personal na kaligayahan, makisali sa pagpapatibay ng mga relasyon. Itapon ang anumang negosyo na pabor sa pamilya. Ang 28 buwan ng buwan ay kanais-nais sa mga tuntunin ng pagpapabuti ng hitsura. Ang paglabag sa sirkulasyon ng enerhiya ng earth ay sinamahan ng pangangati at mga pantal sa balat. Mag-apply ng mga herbal mask at compress. Sundin ang payo ng mga kasamahan at kasosyo kung hindi mo nais na maging sa isang makulit na posisyon. Naaalala ng Chinese horoscope, nagtuturo ang kasawian ng iba. Subukang gamitin ang karanasan ng iba sa iyong kalamangan. Horse horoscope. Ang Chinese horoscope para sa horse para sa ngayon ay hindi nagbubukod ng isang nakamamatay na pulong. Ang isang malusog na agahan ay makakatulong na palakasin ang iyong kalusugan at simulan ang araw na may positibo. Ang oras ng kuneho ay nagbibigay ng kagalakan at pag-asa ng isang himala. Upang maiwasan ang mga problema sa kakulangan sa ginhawa at pagtunaw, kumain ng mga cereal, prutas, at mga produktong gawa sa gatas. Huwag maging masyadong may pag-aalinlangan sa payo ng iba. Mahirap para sa iyo na makamit ang mga seryosong resulta ng walang suporta ng mga may karanasan na tao. Ayon sa Chinese horoscope, alam ng matandang kabayo ang daan. Goat horoscope. Ang horoskopyo ng Chino para sa kambing para sa ngayon ay nagpapayo na iwasan ang mahigpit na mga hakbang sa edukasyon. Ang lakas ng yin earth ay responsable para sa ugali ng magulang. Ipakita ang karunungan, huwag limitahan ang kalayaan ng bata. Ang labis na pangangalaga ay maaaring humantong sa isang paglamig na relasyon. Sa isang 28 buwan na buwan, ang mga nakaka-relax na kasanayan ay nakakatulong, mas mabuti sa sariwang hangin. Sa labis na earth, tumataas ang pagkapagod, lilito ang pagkamayamutan. Pagsasanay Prithvi Mudra habang nagmumuni-muni. Kung hindi mo nais na maging sa napakagandang paghihiwalay, simulang baguhin para sa mas mahusay. Ang kakayahang makinig at gumawa ng mga konklusyon ay magiging kapaki-pakinabang. Ang paalala ng Chinese horoscope ay huwag sisihin ang iba, higit na hatulan ang iyong sarili. Monkey horoscope. Ang Chinese horoscope para sa monkey ngayon ay hindi ibinubukod ang mga romantikong relasyon. Ang elemento ng yin earth ay malambot at malambot. Kahit na ang isang lumang relasyon ay maaaring makakuha ng isang bagong tulong. Ilabas ang iyong mga pangarap, isawsaw ang iyong sarili sa mga romantikong pangarap. Tanggihan ang masasamang gawi, bawasan ang paggamit ng alkohol. Ang oras ng tigre ay malubha at may prinsipyo, hindi ka dapat magbigay ng vent sa iyong mga kahinaan. Simulan ang iyong umaga sa mga inuming gamot na pampalakas at subukang palakasin ang luya na tsaa. Kung interesado ka sa tagumpay ng profesional at paglago ng karera, panoorin ang iyong reputasyon. Huwag hayaan ang mga kakumpetensya na siraan ang iyong pangalan. Ipinaalala ng horoskopyo ng Chino, ang isang tao ay nangangailangan ng isang mukha, ang isang puno ay nangangailangan ng isang bark. Rooster horoscope. Pinayuhan ng horoscope ng Chino para sa tandang ngayon na huwag palampasin ang sandali upang mapabuti ang pakikipag-ugnay sa bata. Sa hinaharap, maaaring may mga makabuluhang problema. Ang elemento ng yin earth ay puno ng pagmamahal at kahabagan. Subukang hanapin ang mga karaniwang paksa para sa pag-uusap o negosyo na maaaring pagsamahin ka. Ang 28 buwan ng buwan ay kanais-nais sa mga tuntunin ng pagpapabuti ng hitsura. Ang paglabag sa sirkulasyon ng enerhiya ng earth ay sinamahan ng pangangati at mga pantal sa balat. Mag-apply ng mga herbal mask at compress. Ang iyong sitwasyong pampinansyal ay magpapalakas ng malaki, kailangan mo lamang gumawa ng kaunting pagkusa. Sinabi ng Chinese horoscope kung ikaw ay mahirap, magbago at magtatagumpay ka. Sa pamamagitan ng sipag, makakamtan mo ang ninanais na resulta. Dog horoscope. Ang horoscope ng Chino para sa aso ngayon ay hindi nangangako ng mga madamdaming nobela at di malilimutang mga pakikipagsapalaran. Ngunit masisiyahan ka sa isang idol ng pamilya sa loob ng mga dingding ng iyong bahay. Sa isang 28 buwan na buwan, ang mga nakaka-relax na kasanayan ay nakakatulong, mas mabuti sa sariwang hangin. Sa labis na earth, tumataas ang pagkapagod, lilito ang pagkamayamutan. Pagsasanay Prithvi Mudra habang nagmumuni-muni.
Kung natigil ang iyong karera, huwag magmadali upang makahanap ng bagong trabaho. Gamitin ng mahusay ang iyong oras, pag-isipan ang diskarte ng iyong pag-uugali, ayon sa horoscope ng Chino, pasensya at martilyo ng bato. Pig Horoscope. Pinayuhan ng Chinese horoscope para sa pig ngayon na ay refresh ang iyong damdamin. Ang lakas ng Yin Earth ay magbibigay sa iyo ng kadalian, kahinahunan, pagnanais na sundin ng iyong minamahal. Ayusin ang isang hindi malilimutang petsa o maghanda ng isang regalo na may kahulugan. Ang isang malusog na agahan ay makakatulong na palakasin ang iyong kalusugan at simulan ang araw na may positibo. Ang oras ng kuneho ay nagbibigay ng kagalakan at pag-asa ng isang himala. Upang maiwasan ang mga problema sa kakulangan sa ginhawa at pagtunaw, kumain ng mga cereal, prutas, at mga produktong gawa sa gatas. Kumilos alinsunod sa mga pangyayari, hindi sinusubukang linlanggan ang kapalaran. Inaangkin ng Chinese horoscope, ang mga ulap ay magkakalat lilito ang araw. Gaanong-gaanong buhay, subukang gawing pabor ang iyo. Special shoutout to the following. Special shoutout kay Ma'am Jocelyn Tenido, watching from New Jersey. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Ellen Seth, watching from Hong Kong. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Narcisa Aldan. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Marilyn Marcos, watching from Athens, Greece. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Liza Taping. Thank you for watching, Ma'am A. Special shoutout kay Ma'am Nasi Malax. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Leia Inday Nancy 26. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Merly Wada. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Leia from Baran. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Jin Arakyang. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Fatima Bibi. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Saf Sueso. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Jaluwena Mayday Human. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Maribel Arga. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Weng, watching from Hong Kong. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Nali Quinto. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Desiree Tesoro. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Neris Apila. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Beth Soriano. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Shirley Serato. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Melody Long. Thank you for watching, sir. Special shoutout kay Ma'am Maria Fe Escudero. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Joan Cruz. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Virginia Nagit. Thank you for watching, Ma'am. Kung gusto mong magpa-shoutout sa next video, comment na. Maraming salamat sa panonood, mga kapatid. Sana'y nagustuhan nyo ang video na ito. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka pag may bago akong video na i-upload. See you on my next video.